Antok na ako. Grabe na yung mata natin dyan ba, oh. Halata ba dyan sa camera natin na may eye bag na tayo? Eye bags. Ano ba? Eye bags. Oh, kanina, habang nalamin ako, makita ko na talaga dito na kulang sa tulog. Sino ba namang makakatulog niyan? Kagabi ang lakas ng ulan, tapos yung thunder. Tapos yung thunder, ang lakas-lakas. Hindi lang kami nila Marco ang puyat. Pati yung mga ka-workmate ko. Kanina nag-lunch kami, yun yung pinag-uusapan namin. Dahil mga inaantok pa. Nagising kami mga alas 12 kagabi ni Marco. Sobrang lakas ng ulan. Tapos yung thunder, ang lakas-lakas. At nagbukas pa naman kami ng bintana para hindi na kami mag-electric pan. Diyos ko, after that, hindi na ako nakatulog. Lakas talaga eh. Kaya ngayon, sa work namin, dahil malakas ang ulan kagabi, tumawag sila kagabi dyan ng bumbero dahil yung rooftop ay napuno ng tubig. Tapos, yung sa may labasan niya ba, na-stuck. So, yung sasakyan ng bumbero ang magsasak dun sa taas. Kaya ngayon, sobrang busy namin, naglinis dahil tumulo yung mga tubig dun sa floor. Limang place ang nilinisan namin, as in dami talagang tubig ay. Pwede ka na lumangoy dun. Tapos madaming nasira. Number one na dun, yung tapunan namin ng basurahan, hindi siya nag-on dahil basa yung wire niya ba. Diyos ko, kaya ang mga maintenance guy ngayon dun sa work ay sobrang busy nila. Sak ng mga tubig labas, pati yung elevator namin hindi gumana. Pero yung elevator doon sa ginagamit namin sa mga floor pag nagtatapon kami ng basura, yun yung hindi gumana dahil sa ilalim daw ay sobrang daming tubig. Grabe yung puyat, to yun yung mukha natin dyan, haggard na haggard. Drive muna ako para makauwi tayo ng bahay. Uy, matutulog ako talaga. Dito lang yata ang basa sa amin. Doon sa Kotka ay sobrang dry. Dan. Parang umulan dito ah. Kanina na nasa work tayo. Doon sa Kotka ay sobrang init dito. Maulan-ulan pa din. Natawa ako kasi pagpasok ko dyan sa kanto, bakit dito sobrang basa? Samantalang doon sa Kotka ay sobrang init. At dry na talaga yung ground. Ano na, matulog muna ako. Continue ko yung ating vlog. Tingnan natin saan makakapunta yung ating vlog today. Si Pars natin merong work. Si Mixo nasa daycare. Kailangan pick upin yung ating Mixo mamaya. Meron pa akong 1 hour and 30 minutes bago pick upin yung ating Mixo. Ayan, ano na din si Marinquine. Nakatulog. Akala ko nakatulog ako ng isang oras. 40 minutes lang pala. Buti na lang yung 40 minutes. Kesa yung maabutan ako ng 2 oras, baka hindi ako makatulog mamayang gabi. Okay na yung third. Okay na yun. At least na-refresh konti yung aking utak. At nakapanghilamos. So, fresh na tayo ulit. Hala, mainit na talaga dun sa yard namin. Wala na yung mga puno. Mamaya, puntahan natin. Kasi ngayon ko palang nasilip eh. Kanina, pagdating ko, andyan pa yung mga nagsakat. Ano ko lang yung ating Mixo pick upin dahil 3 minutes. Alas 4 na. Hawan na talaga yung likuran ko dito. Wala na yung kahoy-kahoy. Kamnak. Ay sus, yung ating Mixo. Sinisipon na naman. Hindi ko alam kung sipon ba to na yung flu o yung sipon na allergic. Kasi ilang araw din tong hindi napainom ng gamot. Kasi sila lang dalawa ni Pars na iwan. Nakakalimutan ng ama. Ha, Mixo? Yo, look oh. Wala na talaga, nak. See? Wala na. Yung ano talaga dito, yung tatlo ang pinutol. Dito, dito. Jan, Jan, at yan, wala na. Oh. Lang laki pala nito, oh. Paano kaya nila pinutol, no? Na hindi natumba?
Ano na, Mixo? Ano na? Ano daw? Hindi kita naintindihan. Ang ganda pa naman ng mga kahoy na to. Oh. Ito oh, ang ganda nito. Oh. Matagal na din siguro to ba? Or old na siya na kahoy. Di ba, nak? Yo. Ha? The bird? I don't know where's the bird now. Ah, kasi yung bahay-bahay pala ng bird meron dito, naalala ni Mixo. Kaya natanong niya, asa na yung bird? Ito oh, ito yung bahay ng ibon. Wala na. It's gone, Mixo. Let's go inside. I need to call Mommy. Kasi mga before 5, kailangan natin ihatid si Bianan doon sa ospital. Meron siyang check-up. So, nag-offer ako sa kanya na ipapag-drive. Ihatid ko na lang siya, bahatid sundo. At umagri naman siya. Moy! Let's go. Let's check. Hindi ko pa naman siya natanong anong oras kami aalis. Diyan lang naman sa Karhula. Akala kong doon sa Kutka talaga kami pupunta. Diyan lang pala sa Karhula. Ha? Ay, may tablo-berry. Sayo-sayo pa siya. O, sino mo itong nag-ano nito? Ah, yung ano, sister-in-law ni Mixo. Sister-in-law pala yun ni Mixo. Ano, sister-in-law ni Mixo, sister-in-law ni Pars natin. Andito din kasi yung dito kasi din nakatira yung papa niya. Moy! Moy, moy! Kitos, kitos! Ayun. So, magkasama na. Yan. Dahil yung papa niya, mag-isa na lang din dito. Dati, buhay pa yung nanay. Andito pa. Nakikita ko pa yun, pero I think 3 years maya na patay yung ano, nanay ng sister-in-law ni Marco. Pero kahit mapunta yung sister-in-law ni Marco dito sa building namin, hindi yan sila nagpapansinan, hindi yan sila nag-uusap. Dahil medyo may ugali din yung sister-in-law niya. Kaya hindi nila masyadong tight kahit si Bianan. Wala, nag-chismis ako sa inyo. Wala lang, kasi mga nagtatanong kung may kapatid ba si Pars. Meron po yan siyang kapatid na as in walking distance lang yung bahay galing dito. Kaya lang, hindi naman sila close ni Bianan at ni Pars. Kaya hindi namin nakikita. Ito, nagdo-doorbell na naman to kahit walang tao. Ala, si Lula mo na ang tumatawag. Nak, baka kanina pa to naiwan yung cellphone ko. Pahayo po, Aiti. Moy, Aiti! Mixo ah. Yung Mixo, sobrang excited. Kakapasok pa lang namin kanina. Gusto niya na lumabas. Buti na lang pagtawag ni Bianan. Mga 25 minutes bago daw mag 5 kami aalis. Ayan, di ba na daw mag-antay siya doon ng mga 20 minutes pa bago ang kanyang schedule kasi 5 o'clock naman yung schedule niya. So, okay lang mag-antay kasi baka ano na Mixo, ginakit, nag-jacket kami ni Mixo kasi malamig. Mixo, saan ka man punta na? We just sit there a little, okay? Wala pa man si Lula ni mo. Saan man to siya punta? Ha, yo, it's car. Upo muna kami dito. Diba, maya pa naman yung si Bianan. Meron pang 10 minutes. Ha? Saan kaya ang kalo mo ba? Yung sombrero niya. Yung isa niyang sombrero, yung plain na blue. Nawala nung nag-ano kami, Latvia. Saan kaya yun nahulog? Just put there. Hmm? Ha? Oh? Mita? No. Yo. Ano, bakit napahawak ka dyan sa paa ko? Sa paa ko na madaming kubal. Ha? Yan, oh. Kumusta na kaya yung sugat mo? Ha? No, oh, tumataba na yung aking Mixo. Oh. Na-miss ko yung ating Mixo. Tapos, kanina, meron akong in-upload sa Facebook. Sobrang miss ko siya doon sa picture na yun. Nga. Aiti. Ha? Moy!
dahil natong tabla. Hindi, ada to yung miyan na por. Ito, maano din to eh. Ang daming tanong. Nakita niya lang yung kapitbahay namin dito na may bitbit. Tanong na naman siya, ano yung bitbit nila? Ha? Siyo tabara. Ayun o, oh, yung napuri namin. Or, yan yung kapitbahay namin. Lumabas si Haring Araw. Kanina, nagsundo kami. So, nilalamig ako. Ngayon, init na naman. Di ba, nak? On. Dito na si Biana natin. Moy, ayte. Asya hitat ensen roskat. Tuwala. Tanong niya, asan daw ang ating mikso? Doon tapon mo na siya ng basura niya. Oh! Ha? Pinuntahan kasi ni Mikso yung mga maliliit doon na kahoy. Kasi alam niyo naman po yung mikso natin. Ang daming nakikita. Kaya pag nakita niya, kailangan niya puntahan at hawakan. Come na, come! Mommy is there na. Throwing garbage. Soon, she will get inside the car. Now, it's your turn. Hoy ka! Ayun na si Bianan. Diyan lang naman siya pupunta. Malapit lang to sa amin. Ayan. Mga 1 hour pa daw siya dyan. So, dahil 1 hour pa at ayaw ko muna umuwi ng bahay, tapos after mga 50 minutes, lalabas na naman kami ni Mixo. Punta na lang ako doon sa Stadium Outlet. Kailangan ko kasi ng leggings. Pang workout ko ba? Dahil yung mga leggings ko na pang workout, Diyos ko! Hindi na magkasya sa hita ko, ang sikip. Kaya isang leggings na lang talaga yung ginagamit ko pang workout. So, ngayon, dahil meron akong time, punta doon. Puntahan na lang namin ni Mixo. Yung Stadium Outlet kasi meron mura doon. Last time nakabili ako doon, 10 euro lang ang bili ko. Mura na yun siya. Speaking of mura, may nag-comment dyan ba na puro daw ako sa mura. Of course, doon po talaga ako sa mura maghahanap. Saan pa ba talaga ako maghahanap? Pag yumaman po ako, if nanalo ng loto, hindi na po ako doon sa mura pupunta eh. Ngayon na, kailangan ko magtipid-tipid at dahil wais nanay tayo, doon tayo sa mura. Kung saan tayo makakamura, doon talaga tayo, di ba? Yung mga high quality talaga na binibili ko, tapos na alam ko in the future pwede kong ibenta yung ganon. Pero pag mga ganito lang, kaya sa pagkain, tapos yung mga basic needs, doon talaga ako sa mura. Pero pag dating sa mga gamit, gusto din namin ni Pars na yung medyo may kamahalan, dahil pag medyo may kamahalan siya, good quality. So, ganun din. Kaya, pantype, ano lang ba? Wais-wais lang minsan. Diba? Eh, maganda naman din dito sa Stadium Outlet, kasi nga, outlet siya. Yung stadium, mga mamahalin yung benta nila, tapos bagsak presyo. Kaya lang, swertihan lang kung makahanap ka ng size. Yun yung tricky. Pag wala kang size, pag wala yung size mo doon eh, wala din. Useless din yung 10 euro kung wala kang size. Di ba, nak? Yung ating Mixo, sagot lang din siya kahit wala siyang naintindihan. Di ba, Mixo? Sus yung ating Mixo dyan, no? Why you are sad? Why you are sad, anak? Ay, bored daw siya. What we gonna do now? Ha? Kasi isang oras pa yung lola mo. Ano gusto mo gawin? Sus, hindi niya din alam ano gusto niyang gawin. Drive muna tayo. Punta tayo ng Stadium Outlet na. Come. May advertise pa. Come. Hold me. Wala. Napalayo pala yung parking namin ni Mixo. Andun kami sa parking, andyan kami sa likod nagparking. Tapos dito, masyadong wala masyadong nagpark. Hindi lang, lakad-lakad na lang din tayo nak. Workout din itong maglakad-lakad nak. Diyan tayo papasok ko. Stadium Outlet. Tingnan natin. Pero hindi ako makapag-vlog-vlog dyan dahil yung music, baka makapiray tayo.
Alam nyo naman, ang YouTube, very strict. Diba, nak? Sagot nak yo. O, you daw siya. Basta kahit sumagot siya, edi sumagot talaga siya. Doon, madaming tao. Dito, wala masyadong nagpark. Hala, umuulan, nak. Medyo, ano, nak, yung taligsik ba? Tapos may araw. Come, let's go inside na. Tapos na yung ating biyanan doon. Ang bilis naman niya. Natawa ako kay Mixo. Kasi naboring siya doon kanina sa Stadium Outlet. Sabi pa naman niya, oh, mama, mama, I want to poo. Tapos paglabas namin, wala na, hindi na siya napupupo. Gusto niya lang talaga lumabas doon. Oh. Diba, tinakot pa yung nanay niya na pag hindi daw kami lumabas, baka daw magbabawas siya doon. Kalukot na itong Mixo na to. Eh. Ikaw, Mixo, ha? Marunong ka na, Mixo, ha? Yo, we go na. Ay, si Lola ni mo, ready na daw. Bilis niya lang. Mga 15 minutes lang siya doon, ha? Asan na si Viena natin? Baka nahihilo yun. Kasi yung kanyang check-up ay ano yung titignan talaga sa chan niya ba? Tapos naalala ko si Pars nung nagpa-check up ng ganyan. Parang siyang ultrasound na yung kakainin yung camera. Nahihilo si Pars that time. Asan kaya si... Ayun, ayun na si Bina. Parang nahihilo nga to siya. Gutom to siya kasi isang araw na itong hindi kumakain. Dahil yun ang sabi ng doktor, di ba? Hi, Kevin. Hi, Kevin. Kai Kevin, sorry, nopea toimitus. Joo, mut kamala. On, matiedän. Mulla oli aikaisin suuhun. Oliko? Joo, suuhun. Teillä on... Tää tulee... Kato, kun katsotaan paksu suoli ja ohut suoli ja niin kuin nää, niin se menee silloin alakautta. Joo. Mulla on erre, kun sä oot suuhun. Joo. Ano pala yun? Ja oh, sitten ilmaa kun pala laitetaan yung, ano sinne, niin siis ultrasound. Patsa niin turvoksi. Oh my god, can I go with this? I'm shaking! No, ano, nabunggo na yung sasakyan ko. Angka. This different sauce. This one is, this one is removed. Everything okay? Yeah, it's everything thank fine. Thank you! Oh my god! Yeah, okay naman yung sasakyan. Wait. Oh my god. Nabunggo niya yung ano ko. Kilala ko naman yung ano. Ito lang ko. Everything okay? Yeah, it's fine. Eh, kahit yun yung night eh. Sino ba yung ta? Yung mga auki, mahalap kiyo. Wine auki. Ay, sorry. Eh, hindi. Na iya krempela yun. Asya, si Tembo. Pahing ko yun sa... Grabe yung nginig ko. Nabang first time. Si Tembo. Hi, Kevin. Yo. Your car is fine? Minumay, mayas auto. Diba, minaetreduce to who very, mas ganun ilang ka. Oh, mas na ano, mas nalumping yung sa kanya. Ito sa akin. Minum, yes, kolun. Poy, mita, piku, very high, takay, ki. Minapin ka. Eyo, hata, eyo, hata. Kitos, kaya, minun, auto, wahan. Yo, eyo, sa'yo ba yung dahan? Kitos. Yo. My God. Eh, mita. Oh, my God. Mami, bahan! Grabe yung impact! Sakit ng ulo ko! Mixo, kay Kevin? Oli. Si Sato, sumpa. Ang si Ate, kay Kevin? Oo, oh, na-ate lang kay Kevin. Si Mon ba? Kung si Mininine, si Kuva. Yo. Na ano, nauntog yung ulo ko. Muro kay Kevin, hyvin na yun. Yo, kay Kevin, Mixo, grabe, nanginginig yung tuhod ko. First time. Yan, okay mo na kami. Yo, Mixo, oko? Wah, dito na kami sa bahay. Kailangan ko magpahinga dahil medyo masakit talaga ulo ko ay. Ang bilis talaga ng drive niya. Hindi ko talaga nakita na andun siya sa likod niya. Kahit nga si Bienan, nagtaka saan galing yung pagkauntog. Parang may bumangga talaga ba. Pagtingin namin, meron palang tao sa likod. Or, kasi nung nagpaikot ako, wala namang tao sa... Wala naman nakasunod sa likuran ko. Grabe. First time ko yun, ha? Nanginig yung buong katawan pag
uwi namin dito, sabi ko kay Bena, nanginginig ako. Nanginginig ako sa kababa. Nerviosa pa naman ako. Pero pinatahan niya lang ako. Mixo, you okay? Buti na lang okay si Mixo. Dahil yung ulo ko talaga, hindi siya nakaganyan sa bench. Yan, sa likuran ko. Naganyan yung ulo ko ba, Audi? Sakit dito. Bigla talaga ang sumakit ulo ko pagka labas ko sa sasakyan. Pero sabi naman niya, pag may something happen, tawagan ko lang daw siya. At kilala ko yun, yun yung may-ari dati ng Thai shop. Tapos friends din kami sa Facebook nun. Oh, grabe. Hindi mo talaga hindi talaga natin malalaman na kung kailan yung disgrasya. Kaya kahit anong ingat natin kung ang kabila ay hindi rin naman masyadong nag-iingat. O hindi ko naman sinasabi na hindi siya nag-iingat. Accident is accident talaga at hindi po natin yan maiiwasan. E minsan nga nababangga tayo ng yung maglalakad lang eh. Tapos may magbabike. Normal lang po yun pero doble ingat lang po talaga. Kaya ito, ipahinga ko muna yung ulo ko kasi grabe, masakit talaga siya dito ba? Kanina, pagdating ko dyan, umupo talaga ako saglit tapos nag-lie down ako. And then, si Mixo, kailangan ko lang pakainin kasi umiiyak na siya. Gusto niya na kumain. Gutom din yung ating Mixo. Tinawagan ko na si Pars. Ninervyos din si Pars. Pagkasabi ko may bumangga sa sasakyan. And then, nagtanong siya, okay lang ba ako? Sabi ko, masakit yung ulo ko. Yung sasakyan, walang sira. Pero yung ulo ko ang may sira. Hindi naman siya sira. May ano lang, sumakit lang yung ulo ko. Simba ko naman yung sa may sira. Ano lang, konting sakit ulo lang. Oh, thank you Lord. Dahil yun lang po talaga. Kahit si Bienan kanina, saan galing yun? Dahil hindi niya din napansin na may tao sa likuran namin. So, ayun, pahinga muna si Maring Queen ninyo. Maya-maya, tignan natin. Babalikan ko po kayo. Hindi kontento si Parsa sa sakyan. Tinignan niya pagdating niya. So, ito, papakita niya sa akin. Hindi naman daw gaano kalaki, pero kita mo daw talaga na binangga yung sasakyan ko. At hanggang ngayon, masakit pa yung aking ulo. Tingnan natin kung asan yung sinasabi ni Pars na may ano, may yupi daw ba? Ay, uhala. Now I just saw it, Rakas. Earlier, there's have no. Ayan. Yo. Ato. Autumn and this. Earlier I can't see, maybe because I'm still shaking. Yeah. And I did not notice anything. Yeah. Grabe yung ano ko sa ulo ko. Ngayon talaga nakita ni Pars. Chinek niya talaga ng mabuti. Sabi niya siguro nadali namin to sa Toyota shop. So we bring it to Toyota shop. Scratches. Ayun, may scratch. Boy, eh. Ayan, on. Ngayon, nakita na talaga na ano, binangga. Maliit lang siya, pero ang ano kasi nito, pag ibibenta namin ba, bababa yung kaniyang presyo. Kasi may ganyan. May sira. So, isip-isipan pa namin ano yung gagawin. Eh, nabanggit naman niya kanina na dadalhin namin sa Toyota. Tatanungin niya yung maintenance garden. Ngayon pa tayo ulit mag-vlog kahapon. Nawala na talaga ako sa mood mag-vlog dahil sumakit ang ulo ko. Like what I said, kahapon na sumakit yung ulo ko after mabunggo yung sasakyan namin. Yung last vlog ko kahapon na lumabas kami with Pars, yun na yun. Tapos pagpasok ko dito, inaantok na ako at masakit ngayong ulo ko hanggang
Ngayong araw na to, nung nasa work ako, whole day talaga sumakit yung ulo ng inyong maringkwini. Kaya hindi na ako nakapag-vlog kanina. Ngayon lang na medyo nawala-wala dahil uminom ako ng gamot. Pero nagpa-schedule na ako tomorrow ng doktor. Pa-check lang talaga ako just to make sure na okay si maringkwini niyo. So bukas ng umaga meron akong 9 o'clock doctor's appointment just to make sure lang ba dahil grabe talaga pagkauntog yung ulo ko kahapon nung nabangga kami at sa awa ng Diyos ako lang din yung sumakit ang ulo si Bina natin at si Mix so they are fine kahapon tinawagan din ni Pars si Bienan kung okay lang siya at okay lang din naman siya hindi daw sumakit yung ulo niya at si Mixo time to time tinatanong ko ngayon kung sumakit yung ulo niya at kanina tinanong ko din yung caretaker ni Mixo if nagreklamo ba si Mixo na masakit yung kanyang ulo okay lang din naman daw yung ating Mixo ayun hindi talaga natin maiiwasan ang aksidente anytime, anywhere, andyan lang po talaga yan. Kaya ganun talaga. At kanina, tumawag sa akin yung nakabangga sa akin. Dahil nga, kakilala ko lang din yun. Minessage kasi namin yun ni Pars kagabi. Dahil akala ko talaga walang gas-gas or yupi yung sasakyan ko. Pero nung chinek ni Pars ng mabuti, pinunasan niya talaga yung sasakyan ko ng papel, ayun, nakita niya na meron talaga yung pinakita ko po sa inyo. Ayun, yun ang nakita ng ating Pars. So, sabi niya lang doon sa nakabangga sa akin, next week, pupunta ka, next week, tatry niya magpa-schedule, i-check yung sasakyan ko, ano ang gagawin doon. At isasama namin yung nakabangga sa amin. Para marinig niya din ba kung ano ang gagawin. Hindi yung baka isipin niya, gawa-gawa lang namin para bayaran. E dito naman, depende sa insurance niya kung ano yung offer sa kanya ng insurance niya. Yung akin kasi na insurance ay full cover yun siya. Pero hindi naman daw ako ang magbabayad kasi siya naman yung may disgrasya, siya naman yung nakabunggo sa akin, so wala kaming gagastusin. Ito ngayon, bukas na pagpunta ko sa doktor, nakiusap lang ako doon sa work ko kung pwede makalibre ako. So, ayun, nagpa-schedule ako at libre lang po yung doktor ko bukas. Yun lang yung kagandahan dito ba? Pagdating sa doktor, makakasave talaga. Pagdating lang sa mga ganyan kasi nga nagbabayad kami ng tax so nalilibre kami pero yung clinic na our clinic or hospital let's say clinic na pupuntahan ko private yun siya hindi dun sa public kasi pag dun sa public matagal ang pila kaya tumawag ako kanina dun sa boss ko if pwede ako makahingi ng ano ba code para malibre yung aking pag-visit ng doktor. So, tomorrow, meron tayong check dahil wala din akong work. 3 days work ako. Kaya lang today talaga mainitin ang ulo ko. Hindi ko alam. Siguro parating na yung aking regla or dun sa nangyari sa akin. Na-stress po talaga ako. Sa totoo lang po kasi natakot ako. Baka anong meron dito sa ulo ko ba? Dahil dun sa pagkauntog na yun na sumasakit lalo. Sumasakit ang ulo ko whole day. Kaya ngayon, ako, na-stress ako. Alam ko po talaga na na-stress ako sa isang bahay. Yung dito ko, yung balikat ko po, masakit at mabigat. Yung pakiramdam ko na may karga ako na ano ba, 10 kilos dito sa balikat ko. Kaya kanina, sabi ni Pars, tumawag ka na ng ospital. Magpa-schedule ako para just to make sure
titignan ko pa bukas kung sino ang magbabantay kay Mixo dahil meron palang work si Pars natin. 9 kasi yung nakuha ko na doctor's appointment. So, yung work ni Pars ay 9. Tawagan pa namin si Binan kung pwede niya bantayan si Mixo. As 8:30, alis na ako dito. Mabilis lang naman yung mga 30 minutes siguro. Tapos na ako. Yo, Rakas Boytman na sinne. Yo. Ay, tigo, tatule, okay? Yo, mag-adobo ako ng sitaw. Dahil meron pa akong sitaw dyan. Matagal na to ba? Lutuin ko na lang to siya. Ang gagawin ko dito ay adobo. At may iba pa din nangyari today. Maliban dun kahapon na nabangga ako. Ngayon naman ay something happened sa card ko. Yung bank card ko ba? Kanina, nag-check ako ng account ko dahil tinignan ko kung magkano lang yung laman ng card ko. Merong account doon na nagkuha or kumbaga nagnakaw sa account ko. So, kanina, tumawag ako sa bangko, pinaklose ko yung aking card para hindi na maulit. Sabi ni Pars, scam daw talaga yon kasi yung card namin, pag nagbayad kami sa shop, pwede mo lang siyang i-punch ba? Hindi mo na kailangan ilagay yung code. Pero, meron siyang minimum hanggang 50 euro lang siya. After 50 euro or 50, kahit 50.60 cents, hindi na siya pwede yung i-punch mo na lang. Kailangan mo talaga ilagay yung code. So, ang nawala sa akin kanina, tinignan ko kung saan yung galing. Hindi ko talaga maalala. Wala naman akong binili today. Wala akong ginalaw today sa bangko ko. Nung chinek ko yung account na yun, scam talaga siya. Madami ding naglalagay dun sa, ano ba tawag nun? Yung sa may review na scam daw to. Iwasan daw yung gano'n na ano pag meron daw ganun sa mga account, kailangan itawag agad dun sa bangko. So, ayun nga. 2 weeks ako walang card. So, siguro, magtransfer ako kay Pars natin ng pera, tapos i-withdraw niya, and then yun yung aking gagamitin pang bili-bili ng mga kailangan ni Mixo. Dahil, ano lang ba? Wala naman akong kailangan. Si Mixo lang naman kasi minsan. Tapos, pang gasolina ko papunta sa work. Ganun. Ano na Mixo? Kanina talaga. Pagpasok namin ni Mixo galing sa work and then minick up ko si Mixo. Naramdam ko po talaga yung stress ko. Yung naka-disgrasya din pala sa akin. Bangga. Bakit ba sabi ko bangga? Bunggo pala. Nabunggo o nabangga? Ano ba yan sa Tagalog? Nabangga. Nabunggo. I think nabunggo. Ano ba yan? Ala! Something happy na sa utak ko. Basta yun. Nabangga ko yung nakabangga sa akin. Nag-send din siya sa akin ng picture na ano nangyari sa sasakyan niya kasi nga hindi namin na-check ng maayos kahapon ba ano nangyari. Merong basag yung sasakyan niya. Siguro sa malakas na impact na naidulot kahapon na ano talaga yung sasakyan niya na basag ba, pero hindi yung as in na basag, yung cover ng kaniyang ilaw sa sasakyan, yun ang nasira. So kahapon I'm totally shaking talaga. Oy, grabe, for the first time yun na disgrasya yung sasakyan ko. Ilang years na ba ako nagda-drive? 19, 20, 21, 22. 5 years na akong nagda-drive. First time kong naranasan yung kahapon. Oho. Iba pala yung trauma, no? Pag ganun. Matagal siya alis sa utak mo ba? Whole day talaga ako siya pinag-isipan. Nala na, baka may something dito sa ulo ko. Wag naman po, Lord. Wag naman po sana. Wag naman po sana. Kasi nga, naalala ko yung ka-workmate ko. Nabunggo din siya ng sasakyan and then ito hanggang ngayon hindi pa siya nakabalik sa work dahil
nagsa-struggle pa siya sa kanyang ulo. Hindi siya pwedeng magbuhat or ma-stress. Dahil pag nagbuhat daw siya ng mabibigat, parang may nerve na magagalaw and then parang mapuputol. So, matagal-tagal yung ka-workmate ko makabalik sa work. Ayan, hindi ako marunong magluto ng adobong sitaw, pero gusto ko lang talaga ng adobong sitaw. Craving adobong sitaw lang talaga. Try natin to. Pero masarap naman ang adobong sitaw, di ba? Healthy pa kasi gulay. Napauwi na yung ating pars. At wala sa oras, nakabili ng bagong ganan, oh. Heater namin. Tawag nito, yung digital glass kettle. Yung pantubig namin dahil tumirik kanina yung aming initan ng tubig. Hindi talaga kami nag-init kanina dyan kasi inon ko, bigla na lang siyang nawala yung ano niya ba? Yung on niya, hindi na nag-on. So, ang ginawa namin, doon na lang kami sa kaldero, nag-init kanina. Tapos ito, very high-tech daw to eh. Ganyanin lang daw natin to. Put water rakas. Nox, tuwang-tuwa yung pars natin dito. Oh. And then, ay, ang ganda naman! Tapos, meron daw tong ano eh, magkukulay daw to, binasa niya. Ay, so what's that? You can put the water heat what you want. Mm? 70, 80 is good for coffee. And now it shows water temperature now. And you just put it on. Why do you have color? Nice. And the color change depend on the heat of the water. Really? The temperature of the water, it changed the color. So, Lidl niya lang ito nabili. How much this, Rakas? 30 euros. 50 Celsius. The color is just like that. Like purple? Yeah. Then, 51 to 70, it turned to be blue. And here, 81 to 90, it turned to be green. Nice! And plus 91, it's like orange. Nice! Never pa ako nakakita ng heater na ganito ba. And the sound? Not so. To compare our old one? Our old one is really like noisy. Maingay kasi yung ano talaga namin, no? Yung luma. Kanina talaga, wala na. Kahit anong pindot ko kanina, hindi na talaga siya nag-init. Ayan, kumukulo na. Bagong eksperimento na naman to. Unlimited, ano lang to siya, limited edition lang to siya ngayon, kaya nabili ni Pars doon sa Lidl. See, 50, it turns hala, blue. It's blue. So may sign siya na ready na, ayan o, 56 degree. To 70, 58. Yeah, to 70, it's blue. Ayan. Mag-change, nice. It's 60. And I really like that sound. Earlier, I could hear TV if that one was on. It's really... It was so noisy. Noisy one. Yeah. That one, it's red. Wow! Is that green? It's a light. It's like, what's that color? Like purple? Turquoise! Turquoise. Tama ba? Yeah, turquoise. Wow, green. 80. And now it's like done for coffee. Really? It's like perfect. Yeah. Like not so hot. Nick, you can put here like, for example, wrong button. Okay. Now it's like 80, and then it's like done. Now it's done 80. But nice. Just to show. Let's put it to boil. May na-experimento na naman to si Pars na bili ba? Ayan o. Mura to siya. Ala, 30 euro? Doon yan sa iba, ay naku, mahal yan. Kaya pala, sabi niya, punta lang siya ng Lidl mamaya after niya. Madaan si Mixo sa daycare kasi limited lang daw yan na items.
Sabi ko naman sa kanya, ako na lang bibili pagkahapon eh. Alam niya pag mga ganyan, limited lang siya, so kailangan umaga mo bilhin. Not so noisy. Not so noisy. Hindi mo talaga mapapansin na nag-init ka ng tubig. Yan, ano lang, very light. Small sound when it's done. Yeah. Yan, ready na. Oh, may hot water na tayo. It keeps it warm 1 hour if you press here. Ah, and it keeps it warm. 1 hour. Yeah. Nice. Like no need to heat it again. Yeah.